Good morning from Myanmar! Andito tayo ngayon sa Ayeyawardy River. Ayan. Magkakaroon tayo ng boat tour. Itong boat na to, dapat 30 capacity siya. Pero dahil social distancing, 4 lang pwede umupo. 4 lang kami. Ito. Ayan. Papakita ko yung dito sa loob ng, dito sa labas ng deck. Ito yung ating driver. At ang kanyang minamaneho ay ito. Ayan. Ito yung driver ng ating boat. Ayan. Tatlo sila sa loob. Lakad ka rin ng konti. Nandito na yung view deck again. Ito pa. So, try natin bumaba. At tingnan natin yung ground floor. Kung ano ang meron sa ground floor. Ito, ayan. So, ito yung ground floor. Okay, sa left side, merong maliit na room dito. Ayan, dito siguro siya natutulog. Ayan, this is the view. Ito yung sa left side. Ito yung sa right side. Another room. And ito yung pinaka ground floor nila. Medyo low ang ceiling. Ayan yung view. Ito yung kitchen. Ayan. Ito yung toilet pala nila. Buksan natin. 5-star toilet dito. 5-star. Ang linis. So, yun yung way nila ng paglalaba. Sobrang ganda ng view. Dito tayo sa ground floor, and I hope you like my video about the boat tour. So, ito yung 30 capacity boat dito sa Myanmar.